Nakakita ka na ba ng real life Darna? Taong hindi mo naman kaano-ano, pero sa pangangailangan tutulungan ka. Yan ang nararanasan ng lahat ng bata dito sa bundok dahil sa kanya. Si Angela na araw-araw bumabiyahe at umakyat ng bundok para matulungan lang sila. Mga batang kinapos at salat sa yaman. Pero umulan man o bumagyo, di niya binibitawan. Nang tanungin ko siya ng minsan bakit ganun na lang siya sa amin kung tulungan. Ang saad niya ay swinerte ako sa buhay kaya ibabalik ko kung ano ang aking makakayanan. Siya si Angela, ang Darna naming mga kapos. At ito ang kanyang biyaheng selfless. My love, sa panahon ngayon sinasabi nila yung pagiging good Samaritan daw ay wala na. Kumbaga, it's hard for people to help others when they are in need of help as well. Pero there are those people na tumutulong ng walang hinihiling na kapalit. There are those people na tumutulong sa iba nang hindi nangangailangan ng kahit anong publicity or recognition. Those people are to be considered as heroes as well. Without capes. Mga bayaning walang kapa kung tawagin nila. Ito yung mga tao na nagsisilbing inspirasyon para sa mga taong kapos, para sa mga taong salat sa yaman, pero may pangarap. Kasi sa mundo nating to, my love, with all honesty, real talk, ang hirap mangarap kung kasama ka sa sektor ng mahihirap. Kasi for you to be able to reach your dreams, syempre kailangan nakapag-aral ka. At kung nag-aaral ka, dapat meron ka ng lahat ng things that you need to study. You have the books, you have the tools. Meron kang magandang school na papasukan. Hindi ka yung tipong ngayong araw na to hindi makakapag-exam kahit exam week kasi hindi nyo nabayaran yung tuition nyo. At hindi na tinatanggap yung promissory note, yung waiver, yung remedial. My love, ang hirap mangarap kapag mahirap ka. Yun yung sad reality na kailangan nating tanggapin. Kaya kung may mga taong ganito na meron silang will to teach other people, meron silang passion to help others, ito yung ginagawang inspirasyon ng mga kabisyo nating hindi swinerte sa buhay. Sana si Angela dumami pa siya. Sana dumami yung Angela sa mundo. Not just because it's gonna be a better place to live in, but for us to teach yung mga kabataan na it's not an issue kung wala kang pera. Basta meron kang will para abutin yung pangarap mo. There are a lot of those people and a lot of stories that will tell you na nagsimula sila sa walang-wala until they become someone or became someone in life. Nagsimula lahat sila sa dulo, sa baba, pinakababa. Yan yung tinatawag nating rags to riches kind of story. Those are not just stories you tell to inspire people. Those are reality that transpired over the years of not giving up, over the years of pushing, over the years of persevering. Kaya my love, if you think na hadlang yung kahirapan sa'yo for you to reach your dreams, it may be a long road, a bumpy one, a rocky one. It's gonna be hard. It's gonna be challenging. Pero sabi nga nila, my love, maaaring mahirap ang daan, pero hindi imposible. Meron pa rin mga taong katulad ni Angela that are selfless enough to give back to the community with all the blessings they have received. Kaya nga maintindihan nyo sana yung idea ng pay it forward. The kindness you receive in a day, try to find a way to give it to others as well.
Yan yung tinatawag nilang pay it forward effect. And I hope we continue to do that. Kung ano yung kabutihang nare-receive nyo sa isang araw, try to give it to someone else. Try to make their day less chaotic, less depressing, less stressful. Kaya naman yon, my love eh. An act of kindness goes a long way. Simulan mo sa mga maliliit na bagay. Kung sakasakaling may natanggap kang good news today, kahit hindi hinihingi sa'yo, yung kinukuhanan mo ng paninda, bigyan mo ng tip. Kahit hindi malaki. Kapag pinagbuksan ka ng mga gwardya ninyo sa mga building na papasukan ninyo, bigyan niya sila ng matatamis niyong ngiti and wish them to have a great day instead of them always wishing you to have a great day. Hindi yun malaki para sa mata ninyo, but it goes a long way for those people na in need of kindness that day. I wish one day we could restore our faith in humanity. Again, pay it forward, my love. The kindness you receive today, in your own little ways, try to pay it forward. Claro? Claro.